si Doña Aurora Aragon Quezon sa kanyang bayang Baler. Ang yumaong ginang Aurora Quezon ay isinilang sa Baler, Distrito El Príncipe, Nueva Ecija, noong ika-11 ng Pebrero, taong 1888. Ang kanyang mga magulang ay sina Maria Zenaida Molina at Pedro Aragon. Siya ang pinakabunso at pinakamagandang anak ng mag-asawang Pedro Aragon at Zenaida Molina. Ang una niyang guro ay ang tiya-titay niya, Maria Dolores Molina, na ina ni Manuel Luis Quezon. Siya ay nag-aral ng Doktrina Kristiyana o Katesismo at ABC o Katon sa kumbento, kung kaya't nang siya ay magdadalagita na, siya naman ang naging guro ng mga bata sa Katsismo o Katon. Dahil wala pang formal na paaralang pinapasukan ng mga bata ng panahon yun. Mula sa pagkabata ay hinubog siya ng kanyang ina sa gawaing bahay. Marunong siya magbayo, magsaing, umigib o kumuha ng tubig. Tungkulin niya ang maghatid ng pagkain ng tatay niya sa tubigan na isang magsasaka. Si Doña Aurora po, saka po ang tiyo po, ay magpinsang buo. Nung po kayo may maliliit pa, lagi po niya kinukwento sa amin na maganda ka niya yung si Doña Aurora. Di pa sa Doña noon, Aurora, ay yun ang mga ginagawa-gawa niya. Ay ano po, ika namin ang ginagawa-gawa niya na ika niya ganoon. Yan sila ika niya nagpipiknik pa sa, hindi ko lang kung saan ang piknikan. Pasalig po sila. Na nakasakay sila sa balsa. Ang kanya pong kasamahin ay si Inang Felicidad Trinidad, naging asawa ng Pedro Lopez. At ang dalawa po ay ang Francisca Frihinal, naging asawa ng Lucio Bitong. Yung po na mga apo ko, Baraolia Benconsea Bitong, ay lagi daw po niya dinadaanan kung sila pupunta sa Sabang na nahingi sila ng yung iniihaw. Ihaw po lang nun ay sa tabing beach at marami pa nung kahoy. Yan po ang ulit niya. Ngayon po, ng 10 years na yata siya, ang ama po ni Doña Aurora isang magsasaka. Ang kanila pong bukid na sinasakahan, tubigan ay suklayin. Kung kaya't hindi po siya nagtatalok. Pag po, yun po ay wala lang relo. Sabi raw po nung ina ni ni Aurora, Mrs. Quezon na nga, ay, Aurora, magkuhan ka na't maghatid ka ng kanin sa suklayin. Ang dinadaanan raw po na kabiral. Siya raw po ay naka-alintodo. Yung turban. Diyan po siya natatakot daw at wala naman na ng kwan. Ang dadaanan po niya kabiral at yung sa pinagsasaka ng kanyang ama. Pagbalik raw po niya, yung kanyang pinaglagyan ng kanin, may laman ng tulod. Yan daw po ang kinamulatan nilang prutas, tulod, at saka salab. Kinangunguha po sana nung kanyang kaibigan, yung lola ko. Si Doña Aurora ay tubo sa isang pangkaraniwang pamilya ng Baler at lumaki sa isang payak na pamumuhay. Subalit ang paghubog sa kanya sa buhay Kristiyano at malalim na pananampalataya ay naghasik sa puso niya ng malasakit at pagmamahal sa kapwa. Sapagkat nananalaytay sa kanyang dugo ang pagiging isang leader. Ito ay pinamalas niya nang siya ay maging ginang
ng Pangulo ng Pilipinas. Ang mga pag-unlad at pagbabago sa ating bayan noong panahong siya'y nabubuhay pa ay utang natin sa Kanya. Tayo ay inalagaan niya at sininop ang ating bayan na parang isang ina. Ang mga kabataan ng simbahan ay tinuruan ng debosyon sa mahal na Birhen. Binuo niya ang Flores de Mayo Association. Pinagpayuhan niya ang mga kababaihan na maglala ng sombrero para hindi maggala at magkapera na may pambili ng kailangan. May mga dalagang nag-aaral ng purik sa kanya. Kami naman, ako yung bata noon, grade 3 ako, grade 4, ay magsasayaw. Yung kanilang, yung kanilang kuwan, kanilang kanta. Pagkatapos mayroong music na lalabas naman kami nagsasayaw. Parating yun ang aming kuwan, basta dumating yan. Inadika niyang magkaroon ng grade 7 sa Baler sa pamamagitan ng pagkakaroon ng gusali para dito. Ang Building Number 1, ang HE at Industrial Arts noong 1920. Hinikayat si Presidente Quezon na buksan ang Baler Bongabon Road para lang makapag-aral ang mga kabataan sa sekundarya at kolehiyo. Siya rin ang nagpaayos ng ating simbahan, sayang lamang, at ang mga taong simbahan ay hindi naging seryoso sa pag-iingat sa kagamitan nito. Sa Baguio. Yung mga panahon iyon, nagkaroon ng kapisanan parang hati-hati. Barangay, barangay, para panggagawa ng simbahan. nag-aatag sila sa simbahan. Ay ako yung pag nagpupunta ng semento, mag-iikahoy, kasama-sama akong Nina. At sila mga kupay, mga lalaki naman, di nangangalap ng gagamitin diyan sa paggawa ng simbahan. Yung mga palapala, ganoon. Sige, ganoon sa palapala yun. Maraming nag-volunteer nun. Walang mga bayan din sila yung mga nagagawa ko yun. Sa anak. Mga anak. Lalaki. Bayanihan. Bayanihan, hindi nagpapakupa. Ang mga katulad kong nagtapos sa Mount Carmel ay malaki ang utang na loob sa kanya. Nang dahil sa pag-aanyaya niya sa mga misyonaryong paring Carmelita, nakapag-aral at nakapagtapos ang marami sa atin. Hindi lamang sa larangan ng edukasyon niya tayo pinag-ukulan ng pansin. Ang kalusugan ng sanggol, ina at mga may sakit, inatikda rin niya. Bilang chairperson ng Red Cross, nagpagawa siya sa Baler ng dispensary, puericulture center at emergency hospital. Nag-scholar din siya ng mga nurses at midwives tulad ni Ginang Basilia Navarro at Ginang Andang Peñaranda. Si Elang Kalugtong Sindak ay pinag-aral din niya sa Lucena, ang unang aguas potables na ginagamit ng bayan ng Baler ay sa mapag-adhikarin niya. Ito ay pinangasiwaan ni Ginoong Florencio Mendoza. Ito ay ginawa kasabay ng pag-aayos ng simbahan ng Baler. Ngayon po, sinabi raw po ni Doña Aurora sa Gilmore, Pedring, sabihin mo kay Karo niya kay bilang magtatag ng kapisanan nais ng ina dito sa Baler. Nakapisanan, wala para po noong title. Pero Karo niya ganun, no ako'y bata pa, ang aking tinatag na ako ang kabisilya ay nais ng kabataan. Ang sabi raw po ni yung deposa na dumating na rito, nag-recruit na po si bilang asawa po ng mga ina na sumama sa kapisanan. Ngayon po ay ano naman ikala ang pamagat. Sinabi raw po ni Chipedri, ay nung kay Mrs. Quezon, nais ng kabataan, kung gusto ninyo, ay nais ng ina. Pinag-aaralan ko yung lahat na pinagawa niya sa Baler. Eskwelahan.
para mabuksan yung sa grade 7, makapag-grade 7 ang mga tiga-baler. Pagkatapos ipinatayo niya yung building number 1, yung industrial arts, saka yung economics. Tapos yung pagbubukas ng kalsada ng baler. Na ang kanalaman motibo na naman gusto niya makapag-aral sa ibang lugar ang tiga-baler kasi dadaan mga kabayo sa mga maluan. Tapos yung pagpapaayos niya ng simbahan, pagpalito ng mga paring Carmelita para din mag-mission at sa eskwelahan din. Tingnan mo. Tapos yung pag-assign niya kay Pedro para mayroon lang tayong leader noong panahon ng liberation. Pagbubukas ng dispensary, agriculture center, at saka yung emergency hospital, ay nakapokus sa dalawang proyekto yung kanyang ginagawa sa edukasyon at sa kalusugan. Ay para siyang talaga, kumbaga, yung panahon na yun ay para na siyang isang ito na punong bayan. Pero si Sa lahat ng ito'y damang-damang natin ang pagmamahal niya at malasakit sa ating bayan. Siya ay binawian ng buhay noong Abril 28, 1949 nang siya ay pauwi sa Baler upang pasinayaan ang emergency hospital na kanyang pinagawa at ang parkeng ito na binuksan at ipinagawa upang idambana ang alaala ng Pangulong Luis Quezon. Siya ay inambus at pinatay ng mga bandido sa daan na kung saan siya ay binalaan ng yumaang Pangulong Manuel Luis Quezon na doon siya magbubuwis ng buhay niya. At parang isang hula na ito ay naganap. Sa pagkakataong ito, siya ay ating ginugunita at binubuhay ang alaala ng isang dakilang ginang at ina. Ang payak na palatuntunan ito ay isang pagpaparangal natin sa kanya na bagamat salat sa karangayan ay tigib naman ng pagmamahal at pagpapahalaga. Dahil sa busilak niyang puso, siya ngayon ay nasa sinapupunan ng Poong May Kapal. Siya ang ating Anghel de la Guardia.